Hello guys! Welcome back to my channel. Kamusta kayong lahat? Andito ulit si Annalyn. Magluluto ulit tayo ng napaka-sarap at simple lang na dish, yung pork chop. Fried pork chop yung gagawin natin. Pero ngayon, meron tayong gagawin na technique na hindi ko to alam. Ngayon lang namin natutunan. Nakuha namin siya sa isang Filipino na cookbook. Lumang-luma na yung cookbook. Ito siya. Hindi na namin alam kung sino yung gumawa nito. Pero isa sa technique na binanggit doon is imamarinate natin siya sa vinegar. So ito yung pork chop na gagamitin natin. 5 pieces ng pork chop. Naglagay kami ng half cup ng vinegar. So pag hindi naman kailangan na nako-cover siya ng suka. Basta kailangan lang malagyan mo siya. Tapos imamarinate mo siya for an hour. Pero make sure dun sa 1 hour na yon is maiti-turn mo yung meat mo para lahat is malagyan ng vinegar. Tapos after nyan, gagawin na natin yung ating breaded pork chop. Pero nasa sa inyo rin, option nyo rin kung ano yung it's either i-fry nyo or kung gusto nyo iihaw, pwede din. Okay, same technique din, i-marinate natin siya sa vinegar and garlic for an hour. Okay, so balik ako pagka ready na tayong magluto. See you! Hello guys! Welcome back! So, tapos na natin siyang i-marinate for an hour. So, niluluto na natin yung ating pork chop. So, ang ginawa lang namin mula dun sa marination, hindi nyo na siya kailangan hugasan. Dinagdagan lang namin siya ng soy sauce at saka ng pepper dun sa meat. Tapos para sa breading, all-purpose flour, pepper, and salt. Bahala na kayo kung anong gusto nyo pang idagdag. Meron kayong sariling recipe na gusto nyo gawin, pwede nyo siyang gawin. Okay? So, depende sa kung ano yung recipe na meron kayo. Kung gusto nyo rin i-share, okay. Yung sa atin is yung super simple lang talaga na pork chop. Tapos, antayin lang natin itong maluto. So, fry lang natin siya sa preheated oil ng medium heat. Tapos, hindi nyo na siya kailangang lutuin ng matagal. Kasi nga, na-marinate na natin sa vinegar. So, technically, half-cook na yung ating meat. So, mamaya, pagka naluto na natin ito lahat, babalik tayo. Kita-kita tayo ulit sa table. Alam niyo na, kakain na naman tayo ulit. See you later, guys! Hello guys and welcome back! So natapos na nating iluto yung ating pork chop. So ito na yung itsura niya. So ngayon gagawin natin, i-chop na natin siya. Tignan natin kung crispy ba siya, naluto ba yung loob. Wow! Napaka-lambot and napaka-crispy. Narinig mo yung tunog. Tapos yung loob niya, juicy. Tikman natin kung masarap. So, nagutom na ako. Kaso mainit pa eh. Wow! Ang harap! Ang harap! Maubos mo na ito lahat. Okay guys, i-chop ko lang to. Tapos, kita-kita na talaga tayo sa dining table. Kakain na ulit tayo. Lunchtime na. I'll see you later.
chop. So, yung pagluto nyo ng pork chop, kasi nga 'di ba half cook na siya, so hindi niya na kailangan tagalan. Once na nakita niyo nag-brown na siya, okay na 'yon, pwede niyo nang kunin. So parang niluluto na lang natin yung Crispy. gini-crispy na lang natin, tsaka yung breading na lang yung niluluto natin. At saka binabrown natin siya. Tapos yung sauce, kahit anong sauce na gusto niyo, kami ang favorite namin is yung soy sauce na may kalamansi from Ate Ellen. Tapos, kamatis from our garden. O, di ba? Bongga. O, siya. O, sige na, guys. Kain na tayo. Ingat kayo. Don't forget to subscribe and click that bell button if you want to see more of this. See you! So, paano, guys? Kain na na.